So after an hour of drive, an hour and 10 minutes, andito na kami sa Windsor. Tapos, tutur ko kayo sa loob. Ito yung first room. Ang effort pala pag may dalang baby. Oo, dami. Kailangan mag-set up ng mga ganyan. Ay, mag-hi ka pala, Jen. Mamaya after natin mag-jacuzzi. This one? Ito na yung jetted tub. Yeah. Hindi pala siya malaki. Hindi siya ganun katapos. Pero At least jetted eh. oh, yeah, nakaka-massage siya. And, Picture na. yeah. Di ba, kasha 5? Pwede ba tayo mag-party dyan? Ganyan tayo. Hindi sa hot tub na lang tayo later. Mm-hmm. Ayun. Yeah, hot tub sa This is labas. This is gonna be our room for tonight. Our place for tonight. Ngayon magdi-dinner na tayo. Let's go. Our dinner is Jollibee. Jacob, mag-hi ka. Baby, hi daw, baby. Ah. Tingin ka doon. Yan, pa dito. Focus mo si tita yung tulog. Jacob, sinong nanay mo? Ito? Namili ka. mo eh. Biological tsaka yung ano eh. Depay. Yung kami tumatambay sa side na yun, may jet, sweet. May pakulay ngayon na. May pa-pink na color. So gusto mo mag-swimming ngayon, Marie? Parang naiisip. Marie, ba't gusto mo ngayon mag-swimming? Tatago ko yung ano, alam niyo na. Para tayo magpapaspa. Dali, game. Wait, paano ba? Wait. Mga white supremacist. Hi! Para kayo yung sa massage. Mga saksi. Tal. 12 lang yung bisita. Sakto yun. Punta natin sa kasal, guys. Wait, ano ba yun? Tapos na ba yun? Tapos na. Nasa na sa loob. Alright, nandito na tayo. Ay, puno ngayon. Successful ba yung plan natin? Wala, mukhang talo. Talo. Pabuti pa ako kung nasaksan ako nakakatawa. Kasi hindi namin masolo yung pool. Maliit naman yun. Ano na? Oy. Hindi ka sumama, Ken. Hindi ka nakasama sa kulto namin. Okay, let's try the tub. Day 2 here sa World Mark Windsor. Breakfast, swimming, and then after swimming,
we will check out and then we're going to see things around. So, see you then. Bye. This is our breakfast. And fried rice. So much. Makita ni Maria. Seryoso na ang usapan nila. Pang Dr. Phil. Dr. Phil. Morning. So this is a unit. So there was a wedding here like last night. It's really foggy right now. It's cold. Sabi sila na parang yung kasong pang-bully. It's not about the one being bullied, but the bully. Parang meron siyang Anong topic? Bullying? bullying naman. Kasi nanonood kasi kami ng yung parang ano ba, gusto mo ng power. Ganun ba yun? Kasi hindi mo siya maano sa inferior ka. hindi mo siya para sa bahay, bullied ka. But outside home, ikaw yung mambubuli kasi gusto mo yung power na yun. Gusto mo bala. Ganito po kami, hindi kami puro chismis. It's fall season. That's a room over there. May kasama kayo? Wala. You own it? Binayaran namin po. Papasok. Hindi ka makapasok. Donya si Maria. Ready to check out? Magbabay na tayo. Bye-bye! Alis na kami. Yes! We're going to the Redwoods. Sali ko si Jacob sa video. Konting indak-indak lang po. Jen, buti sinasama niyo yung tagapag-alaga. Hayop kayo. Matagal na yun sa amin. Masasabi mo sa niya, loyalty niya? Matagal na bata pa ako. Oo nga, gelato.
There's the Oh! gelato. Wow! Oh my God. I remember Rome, Italy with this. All good things. Kano ba dito? So, ano bibili natin? What do you think? Oh, Willy Wonka. Gusto ko siya. Ito na saan? Creme brulee yan. One creme brulee. This is peanut butter chocolate. Can I, yeah. Gusto mo milk chip? There you go. Thank you. Which one? Bears. Tingin, ano yung bibili? Lifesaver. Enjoy na enjoy siya mag-shopping. They have no? Tabasco, ano. Ano yun? Parang chili chocolate. Wow. So welcome sa candy corner. Wait lang, quarter. Mga gano'n karami yung quarter pound? Siguro mga tag 3 pieces each for depends. Ano yung kinukuha mo? Sour candy, cotton, something. And then, walang blue. Kasama din to doon sa ano? What's that? Gummy rings green apple. Gummy rings peach. Gummy rings cherry. Kasi gusto ko talaga to. Gummy worms. Try natin i-weigh kung quarter pound na siya. Ah, nabiway ba? Ayun na din. Green apple. Kulang pa sa So like a few more pounds. Yeah. Choose the best flavor. Which is? I don't know. Wait na naman, may gummy pink Pigs. big. Parang chewy siya. Ayaw ng chewy, yung mahirap anuhin. Gummy bears. Sour. Gusto yung mga asin. Pero marami pang bata, no? Mm-mm. Pero marami pang bibili nito. Lalaglag ko siya. Sobra na? Sobra na? I think. Let's try. Let's try again. Quarter pound. Oh! Exacto. Then we're gonna pay. See you later. Ang tayo ng outfit ni Jacob. Napatear na tayo, no, babe? Cute naman naman na yan. Mga beanie. Hi guys, nandito kami ngayon sa Armstrong Redwood State Park. Tama ng title. Ang haba. Kasi natin ang hiwaga na bumabalot. Halloween special. Natuyo na ang natuyo na ang stream, Marie. Ulan-ulan sa California. May river. Dapat yung biling yung nakaganon yung ano. Yung GoPro. Isa helmet. Habang naglalakad. Tuyot?
what does it mean? Germination of this tree. Ay, nawala na yung ibang 12, 15. Like King John. Ah, ito yung So Copernicus teaches that planets Kung orbit gaano- around the sun. kung Oh, you have 14,000. Gutenberg. Isa pa. The Queen of the North. Daenerys Targaryen, the queen of... Ay, na po.